Buhay sari-sari. Wow. Abutin mo na muna. Okay na, okay na. Yan ang mga tabaka magabot naman. Saan kita? Saan sa kabila?
Ano lang, Sunday lang. Sunday ring cone lang kita. Oh, pambakal. Oh, pambakal. Ano yun eh? Oh, pambakal. Ano kukuha kan mo nagdi? Ano yun? Sabi niya pala, cafe, ano? Magkape natin. Magkape. Ano kaya? Take out mo na lang. Ako dala ka mo? Opo, original daw. Ice coffee. Ice coffee mo. Original lang. Yan lang. Yan lang. Yung cold flow ko, ice coffee original at dalawang hand wash. Ice coffee original. Ayun na. Oy, gising. Gising. Sarakay na kitang dressing pa uli na. Sarakay na kita. Saan? Let's start. Ito lang yung style.
We're going to Kalawag Vilmar. Pinalog na. Yung pa sa likod. Eh, sino?